Hey guys, it's me Cherry. Welcome to another video. So guys, pasensya na guys. Medyo mahinay na yung boses ko kasi meron po akong sakit. May sipon at tubo po ako. Hindi ito COVID guys. Porket may ibon sipon, COVID na agad. Yung COVID kasi is walang sintomas ng sipon at saka dry cough siya at saka masakit yung lalamunan. Hindi naman masakit yung lalamunan ko at saka meron po ako phlegm at saka lumalabas na po yung mga phlegm ko. Nag-take na po ako ng medicine. So for today's video guys, gusto ko lang i-share sa inyo na meron po akong nabiling product sa online na pang raw siya, bali treatment or lalong-lalo na meron kang gastritis, acid reflux, GERD, yung acidic na tao kagaya ko, sobrang acidic ko guys, na ako dati ng gastritis, na diagnose ako ng gastritis. So, ayun guys, nag-try ako mag-order kasi maraming feedback na maganda raw ang product na ito. Nakakawala daw ng acidic. Sabi din ng asawa ng sister-in-law ko, ganito daw din yung inom niya. Sarap daw sa pakiramdam kapag nainom mo ang product na ito. Juice siya guys. So, ito siya guys, na-order kakarating lang. Ito, galing LBC. So, yung dapat kukunin ko sana is bali pang isang buwan, pero hindi, nag-try lang ako ng trial pack nila, baka hindi mag-work sa akin. Kaya ayun, nag-try ako ng trial pack nila. So 15 pieces for 1,100 pesos. Free shipping na po siya guys through LVs. By the way guys, ang product na ito is Sante Barley. At kung lalaman nyo, kung alam nyo, ang bagong ambassador nito is si Mateo Grenchel. So ito siya guys, try natin siya i-open, try natin siya hindi ko pa po siya na-try kasi every morning kasi siya iinom mo 30 minutes before meal. So itatry na lang natin bukas ano yung lasa niya. So ito siya guys, ito siya Sante Barley. Nakaseal pa siya guys, 15 sachet. So ang recommended nila guys is thrice a day. So ang sa akin, once a day lang muna kasi wala pang budget, ang mahal kasi guys. So i-try ko muna na trial. So ito siya guys, babasahin lang natin ang kiniklaim ng product na ito. So, halal po siya guys. Pwede siya any religion. So, Sante Barley, pure barley from New Zealand. Food supplement, no approved therapeutic claims. So, babasahin lang natin yung niya guys. Ingredients, product information. So, ito siya. Sante pure barley contains vitamins, minerals, chlorophyll, and carotenoids. The young barley grass in this product is dried and milled into a fine powder that could be mixed in a cold water or into your favorite liquid beverage. The barley grass used in this product is certified organic by BioGrow, the leading organic certified body of New Zealand. So, certified organic barley grass sa guys. Tapos, pwede mo siyang i-mix any beverage, pwede sa coffee, sa milk, or any juices, soft drinks. So, para sa akin guys, pure ko siyang iinumin, wala akong pang-mixan kasi bawal nga ako sa mga coffee, any juices, kaya nagtitake ako dito. So, ito siya guys, try natin buksan yung laman niya. Sante Barley. Try yung research sa Facebook guys, marami silang mga page guys. Tingnan nyo ang mga feedback guys, ang ganda. So ito siya guys, ito yung sachet niya, ang liit-liit lang niya guys. So isang basong tubig, either cold or warm, depende sa gusto nyo. So ito siya guys. So itatry natin siya bukas kasi ngayon gabi na, mag 6 PM na. So itatry natin ito bukas. So, update ko lang kayo guys. By the way guys, yung pala dito, yung direction for use is
Empty 1 sachet of Sante pure barley into 1 glass of cold water. Stir well and enjoy. Add more or less water according to desired taste. Drink at least 1 glass per day. So, bali, pwede po siya 1 glass per day, guys. Pero yung sinasabi nung nagbenta nito is thrice a day. Kasi, lalong-lalo na malala yung sakit mo, malala na yung gastritis mo. Siguro, ganun siguro. Pero sa akin, once a day lang muna siya, guys. Kasi, ang mahal din ng presyo. Hey guys, good morning. Kakagising ko na. Ang oras ngayon is 5:30 AM. So, susubukan na natin inamin yung Sante Barley. So, may isang lasong tubig. So, try na natin siya. Matay ng isang sachet. Ewan ko ano ba yung lasa ito. Kaya lang guys, di ko siya maamin kasi ano yung ilong ko eh. May sipon ako. Ilot ko yung ilong ko. Di ko siya maamoy ko. Ano kaya amaw na siya ulit. Lagay natin siya sa sabas. Hindi siya. Parang ayaw mo. So, kala. Ano natin siya. Wait lang ng ano niya. Ilang grams siya sa per sachet. Wala mga 2 grams. 2 grams per sachet po siya. So, yun. Ito na lang. Green na green. Hindi ko talaga siya maamoy, guys. So, patay ng spoon. Patay natin. Naturang water lang yung ginamit ko, guys, kasi hindi ako pwede ng cold water kasi nga may water. Ayaw ko din yung water kasi juice siya eh. Ito lang yung siya tatawin na natin siya. Ayan na. Try na natin siya ulit. Medyo matamis. Ewan ko. Ewan ko guys, hindi ko masyado ma-absorb yung lasa niya kasi hindi ako makakalasa eh. Iba kasi pag hindi ka makaamoy. Parang ewan ko. Hindi ko feel. Hindi kasi akong hilig uminom ng ganito guys. Kaya try lang ako nito kasi kailangan umatake yung gastritis ko. Ewan ko. Ewan ko guys, parang nasusuka ako. So ayun lang guys,
Kung gusto nyo mag-try, try nyo lang guys para sa health nyo. Sabi nga nila, walang ano man kung magta-try ka para lang mawala yung sakit mo. So yun lang muna for today's video guys. Sana naman gustuhan nyo ang video na to, at saka sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, please mag-subscribe na po kayo, at saka i-hit ko na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bago natin upload. Thank you so much for watching guys. Kung interested kayong mag-order nito, search nyo lang sa mga Facebook guys. Marami pong FB page doon na ma-order. Thank you so much for watching guys. Bye bye. See you in my next video.